Kaya ay, ibati magkukagutong, kugutuma sa akin. Uy, matulingi-lingi ko suwag to, oh. So, paglingi na gusto ko, naman ay Jollibee diha. Mutoy ko kini, suko ni Jollibee, busuko ani. Pagsuon ako Jollibee, mga higala, diha na ko nahibawi. Nga ka na din mga una na Jollibee, mga reliyusong din nagreliyusa. Manguros man din na sila una mukaon. Pero lain-lain nila pinangurusan, babae, laki. Kaya laki, kung manguros Jollibee, mo anak man. Tender, Josie, hotdog. Mo anak man. Kunya babae kay mo anak man, hamburger. Ito ni Balhikos McDonald's at naman. Sus, parehos Jollibee, manguros sa Japon. Pero lahi ang pilang ngurusan sa McDonald's kaysa Jollibee. Kaya laki kung manguros McDonald's, wala man. Nakakita ni, nakauyab ni, tungod ani. Ang babae kay Muhammad, wala man, nakauyab ni, nakaanak ni, dinhiagi. Sus,